Ilabas ang authentic votes, sigaw ng mga supporter ni Rosales Vice Mayor Isaac Co sa COMELEC. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Anong sigaw ng bayan? Katotohanan! Katotohanan! Katarungan! Katwiran! Katotohanan, katarungan, katwiran. Yan ang sigaw ng mga supporter na pinawalang bisa na Vice Alkalde ng Rosales, Pangasinan na si Vice Mayor Isaac Co matapos ang peace rally na isinagawa kahapon December 17 sa Freedom Park sa bayan. Sa naging pagtitipon, panawagan ng mga supporter na ilabas ng COMELEC ang authentic votes ng bayan noong nakaraang eleksyon upang mapatunayan na lahat umano ng nirecount na boto ay tama at totoong boto. So tinatawagan natin ang COMELEC na ilabas yung data na yon upang mapatunayan na lahat ng nirecount na balota ay authentic. Authentic na boto ng Rosales. Authentic na boses ng Rosales. Nasa higit 1,000 boto umano ang bumaligtad sa isinagawang recount ng walang paliwanag. Dahil dito, questionable umano ang credibility ng nakaraang halalan. Ngayon sa buong bansa na eleksyon nung nakaraan at merong 1,000 mahigit na boto na nabaligtad at walang paliwanag, paano natin masasabi na credible ang nakaraang halalan? Giit ng mga dumalo na huwag gawing bulag ang taong bayan sa mga ganitong insidente dahil nakakaapekto ito sa magiging pananaw ng mga susunod na henerasyon. Si Rosales Vice Mayor-elect Isaac Co ang ipinaroklamang nanalo sa nakalipas na 2025 midterm elections noong Mayo, ngunit napawalang bisa matapos ang electoral protest na inihain ng kanyang nakatunggalin ang si Susan Casareno at base sa naging recount ng boto kung saan natalo si Co. Tinabla naman ng mosyon na inihain ng kampo ni Co ang mosyon ng katunggaling partido na itigil ang pagpapatupad ng ruling ng korte para sa posisyon ng pagka-vice alkalde sa bayan ng Rosales. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.